channel. This is Gara. So today's video or today's vlog is about beauty. Gagawa tayo ng simple step kung paano pagagandahin ang ating mga kilay is life. So, simulan na natin. Gagamitin natin product is ang Benefit na pangkilay. This is gel cream gel brow. Cream gel brow. Ang both. Tapos, itong isa din, Benefit din to. Itong dalawang Benefit na to is binigay lang sa akin to ng aking amo dati na bago siya umalis, binigyan niya ako ng ganitong dalawang set. So, ibabrush muna natin ating magkabilang kilay. Hindi sila pantay. Ito tumutubo pa lang. During the lockdown, kung ano-ano yung mga pinagagawa natin sa buhay, kaya yung mga bagay na hindi natin dapat pakialaman ay napapakialaman natin. Kaya ang ginawa ko sa aking kilay ay winax ko mag-isa. Ayan ang nangyari. Yung wax na cream, nilagay ko sa kilay ko, kaya ayan sila. Ito okay siya. The other side, but this one, napanot besh. Hindi naman napanot totally ba, tumutubo na siya. Pero, ligwak ganun. First time ko rin wax ng kilay na ganun ang ginamit ko. Dahil usually nagpapatreading ako. So, ang advice ko sa inyo kung hindi kayo marunong masyado sa mga kilay-kilay na pag-shape ng kilay, huwag nyo lang pakialaman yung kilay nyo. Ha? O brush lang. Brush yan. Ayan. Ayos, ginamit ko yung sarili kong brush. Dahil medyo maliit yung brush ng Benefit. I-outline lang natin muna ito mga besh. Saka pala natin yung dulo. Ayan. Okay lang kahit hindi pa siya pantay kasi mamaya ayusin din naman natin siya. Ayan. See? Kahit hindi pa perfect dahil ayusin din naman natin to after natin maglagay ng gel cream na eyebrow, whatever. Ayan. Next, yung kabila naman. Outline kung hanggang saan aabot ang kilay mo. Panting lang natin. Lagyan natin sa taas, sa ibabaw. Ginagamit ko sa kilay ko is medyo brown muna. And later, we will go to the darker shade natin dito. So, ang pinagkaiba niya, ito hindi masyado na-feel kasi medyo ito nga nakalbo or nawala ng hair. Kaya, lagyan pa natin siya ng bongga. So, gagamitin ko tong medyo dark na yung Benefit na isa. Kasi medyo dark to eh. So, ilalagay siya dito sa dulo. Kasi hindi kasya yung brush ko. Gamitin ko yung brush niya. Maliit. This is why hindi ko siya ginagamit kasi tingnan nyo yung tip. Mas malaki to. Tapos ito, medyo maliit lang. Kaya, medyo hirap ako dito na kung ito yung gagamitin. So, try natin dito sa kabila. Napakadali lang naman ito. Ayan, brush mo lang yan. Kung nasan yung mga medyo tingin mo hindi pa na tatabunan or ano. Brush mo lang kung medyo sa tingin mo hindi ka pa satisfied. Ayan, tapos na ang ating lalagay ng cream. So, ang next kong gagawin is ibabrush ko siya. Ibabrush ko siyang ganyan. Very light shade lang to. So, ito, parang meron siyang shadow effect. Ayan. Wag mo lagyan yung dito sa dulo ng cream direct.
So, ang gagawin mo lang is brush mo lang siya para meron siyang shadow effect, besh. Ayan, ang next. Kabila naman. Ito hindi talaga perfect yung isa, pero ipa-perfect natin. Okay? Pagka-brush mo, ang next ay ang concealer. Siyempre, gagamit ka dito ng concealer. Ang concealer na gamit ko ay ang Eye and Lip Tip Concealer. Binigay lang ng friend ko din sa akin na si Joby. So, nakikita niyo yan. Tanggalin na lang natin yung dumi. Yung mga lagpas. Tanggalin lang natin yung mga lagpas para chokes to go. Diba? Same din sa taas. Tanggalin natin. Shape mo lang siya, Bex. Shape mo sa abot na iyong makakaya. Ayan. The other side. On the other side. Kabilang side naman. Naman siya. The other side. Careful. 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 Yan. So, ayan na siya. So, ayun na nga. Kung nagustuhan mo ang video na ito, don't forget to thumbs up, subscribe, and click the bell button para na-inform ka kapag nag-upload ako ng mga bagong video. Thank you so much guys for watching!